What's up guys, this is your boy Owel and welcome back to my YouTube channel. Kung bago pa ka diri sa akong channel, welcome to my YouTube channel. Don't forget to subscribe also to my channel o hit the notification bell para ma-notified ka o para lipay ang tanan. Ano ba ganyan to akong kamot? Since man na nagsulti ato ninyo guys niya. At ang buhaton karon kay, saan buhaton karon? Unsa kay buhaton na ako karon na? Matulog sa ko guys. Kabalon ako. Mag-story time ko. No. Nausob sa lagi akong gisulob. Ayo ano? So, ang atong story time karon kay I don't know, kabalon ng gurong sa title karon sa kuan bitaw. Ako naguna na po sa akong story time. How about first kiss with a girl and a guy? Na-kiss mo guy? I don't know kung counted ba to as kiss. Pero ito na, ma-share na ko ninyo akong first kiss with a girl and with a guy. Sa katong first kiss with a girl na ako ba kay ko ako kanang I think nakashare naman ko ato sa kato pag 20 facts about me katong previous video na ako pero di ko siya elaborate ba na pag-storya kay gaday dali naman to kay para may facts ito pero ato nga time kan ko ato pila pa kung edad ato ha kan manggo ato nga time kanang dang nagka-crush na ako Ayo ano? pilingon kayo bay pilingon kay ko grade 3 man ko ato. So, 9 years old ko ato. 9 years old or 8 years old to 9. Mag-9 ko ato. I think. So, ato nga time, na nagka-crush na ako. Nga lang na nato siya o ganang, saan ito yung pangalan niya? Kate! Hi, Kate! Inay, I don't know kung tiglantaw baka sa mga video. Hi! Kuan, kana si Kate, I don't know, dugan naman guro na nagka-crush na ako. Ato nga time, di ba ka naman basta bata baka kay naman ay mga leader, kanang sampo kanang sa classroom gani. Kanang siya jud muy kanang eson to mga under. Sa bahatos gawasoy. Biya. Ginilog. Gasabong mga sila guys. Katong leader sa mo kay sana I don't know. Di ka mutahod niya kay Tingnan mo ni dahon ba kung di ka mutahod na ako. tungod kay under man tong nagka-crush na ako si Kate under ato niya. Tawag lang nato katong mangander o si Sarah. Tawag lang si Sarah kay nakabalo man siya nga nagka-crush to si Kate na ako ba. Ako ba kay pahambol. Ayo ano? Moto si Sarah kay kuan gisabutan ang mga bayi nga classmate na mo ba na itrap ming duha sa classroom. I don't know if counted to siya nga case. Ano siya grape? It's against my will guys. It's against my will. Ato nga kuan gay namin ni Sarah nga Pag-kiss mo, kung dili mo mutahod na ako, di ka mo migahon. si Kate sad to bisag shy ko makuwaw bisag gusto gid na Ayo ano? I think 3 times na ato nag-kiss guro smack ra man guro to smack ra no kiss ato unya makalulaw pag gid kay gito mi sa gipatago mi sa lalom na misa kay naman toy nang liling huy nagunsa mo sa classroom mo to gipatago mi sa nga ningon nila ni Sarah din nay baki sa lalom sa lamisa sa mga maestra bisag ako dyan na og si Jonah si Jonah hoy si Kate na dito sa lalom sa lamisa ako og si Kate then ako nay baki ko na ni Sarah nay baki sa lalom lamisa sa maestra mo to ako tawon Kuka! Ayo ano?
Ako taon pag uli dito sa balay kay ganyan na siya. Luday. First time kiss. Ano ito siya? Gipalitan ko nila. Buko pandan. Buko pandan matawagan eh. I love Cebu, bahan di ka ning dunghan ko. Tiglami ay. That's my first kiss with a girl. O karon, I'm gonna share about you my first kiss with a guy. Ang first kiss with a guy is, I don't know if memorable pa siya. Karon nga year pag ko nakabala. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Karon ba yung nakainomdom aning story katong first kiss na ako with a guy? Ako nakainomdom. Di kayo man siya kay memorable. Kuhan siya ka ng ato nga time kay wala pa ako balo nga katuday may chula. Ayuha So that means bata pa ko ato. Unya akong first kiss kuan ko ato grade 1. Grade 1 pa ko ato. Unya nako yung friend ato, tago na nato siya John. Tago na to John. Kani si John. Suod kay mi ani kay Cub Scout, we don't wear Cub Scout. Niya, marag best friend lagi din ako ni sa una niya. Tambok ko na siya gamay, tambok ko. Niya ako ni siya sound. Oh, niya sound sa kuniya. Sweet ka na. No, tungod sa mga pagkabaliw. Muto kay namin gibuhat crazy kayo. Niya, we do it a lot of times. We do it a lot. Huwag mo na siyang chula. Pero wala may kabalo nga mo pa ito chula kay grade 1 pa ba yan? Abi nagdula-dula ra. May ginana may kamot. May ginana sa siya. Nya magabot ta mong dila. Ano? Luda na mo sa una sa nya we do it a lot pag yun. So, moro to akong story time guys. My first kiss with a girl and a guy. Ang first kiss kay mga makaulaw kayo. Mga usa kay napugos. Ang usa kay mga pamikabalo. We're still new to that topic. May nana. So, ano to siya? Karon, dagan ako nalokaan. Secret. As of now, friendly ko. So, maroon na akong masulti. Give it a big thumbs up if you enjoyed this video. O subscribe and hit the notification bell para ma-notify kayo sa sunod na akong video nga i-upload rin sa akong channel. Comment nga ako aday. Use hashtag Baby Owel sa imo comment ka ang base ni upload ko rin ako sa Facebook ano ba ako kung base ganahan ba ko mo i-upload na ako hindi ko maulaw and kung comment ka to use hashtag Baby Owel para ma-shoutout ka sa sunod na akong video ni upload din sa channel. So more to guys, this is your boy Owel, your boy Owel, and I'll see you guys next time. Peace out. 사랑을 했다 우리가 만나 지우지 못할 추억이 됐다 볼만한 멜로디 Og sa mga nangutana nga na ba ko'y uyab or single ba ko ron, since open man kay ko sa akong YouTube channel, wala ko'y uyab.